Ikumpara natin dito sa baso ng tubig ang ating pananalapi. Bawat isa sa atin ay makakaranas ng iba't ibang problema patungkol sa ating mga pinansyal. Ang iba sa atin ay nakakaranas na magipit at halos malunod na sa kaliwat ka ng utang. Ang iba naman ay sakto lang para makaraos sa araw-araw. At may iilan din na kahit papaano ay nakakapag-ipon kahit paunti-unti. Pero kadalasan ay hinahayaan nating diktahan ng ating pananalapi ang ating pagbibigay. Nakakapagbigay lang tayo ng ikapu kapag marami tayong sobrang pera. At di na nakakapagbigay kapag kipitan na. Ang aklat ng kawikaan ay nagbibigay sa atin ng matinding kaliwanagan patungkol sa ating pagbibigay. Sinasabi sa kawikaan 11:24 na ang taong mapagbigay ay lalong yumayaman, ngunit naghihirap ang tikom ng mga kamay. Madami sa atin ay nahihirapang maniwala sa kasulatang ito kapag nababasa natin ang salitang ito. Kasi naman, kapag kinimkim natin ang mga pera natin, edi may ibabayad pa tayo sa mga bayarin natin. Pero iba ang sinasabi sa Biblia. Kung tutuusin pa nga ay sinasabi sa kasulatan na kung tayo ay magbibigay ng may kasiyahan at walang pagdaramot at di kinikimkim ang ating pera, ay naroon ang pagpapalang ating makakamit. Sa pagkakaloob natin ay magkakaroon pa tayo ng marami. At kapag sinasarili natin ang ating salapi ay lalo tayong mawawalan. Nakakalito, pero kung tutuusin ay napakaganda ring isipin. Naniniwala ka ba sa mga pangakong ito? Naniniwala ka ba na higit na pinagpapala ng Diyos ang mga taong nagkakaloob sa kahit anong kalagayan sa buhay? Isa ito sa mga bagay na sinasabi ng Diyos na siya ay subukin. At merong ilan na talagang sinubok ang Diyos. Sinusubok natin ang pagmamahal sa atin ng Diyos sa tuwing tayo ay napapalayo sa Kanya kagaya ng alibugang anak na nakikita natin ang pagtanggap sa atin ng Diyos ng taos puso. At kadalasan ay talagang nasusubok natin ang Kanyang kahabagan sa tuwing paulit-ulit natin ginagawa ang ating mga kasalanan. Na makita natin na siya ay hindi madaling magalit. Kaya bakit di natin subukin ang kanyang kagandahang loob nang maranasan natin ang kanyang masaganang pagpapala?